Good morning! Happy Friday! Pauwi na kami guys. Mga 9 or 8 or 9. Biyahin na kami. Almuchaw muna. At dire-diretso na kami. Wala nang stop. Maaga namang gumising si mama. Nagluto na kami. Ha? Kumain ka na. Naligo ka pa rin? Ito na. Ito na na. Charot na. Ikaw ako lang siya. Basa eh. Ito ko, kumain ka. Bakit? May mga hindi kasi kumakain talaga ng almusal eh. Ano yung juice na? Ha? Pinimig mo. Wala na, hindi ko. Sige. Ay! Dito pa ngumantinta na. Panggulo talaga itong batag to eh. Yan, nagkano na si mama ng mga halaman niya. Help mo si Lola, baby. Huy. Help mo si Lola. Wala. Ang daming eggshell na naipon ni mama. Oh. Ilang kilo din to ma? 8 din ata to. Mabigat eh. Mga pinaganoan ng itlog niya. Sa tinda niya. Siya na umupo oh. Ikaw na maggagawa niyan. Wala, sige. Ang ganda ng mga paso ni mama. Ala, wag mga luhan. Maganda mapang loob. Uwi na kami, Pasay. Mama si Papa na lang may iwan dito sa Baler. Let's go, go, go. Ito. Nandito sa bag ko. Bye, bye, Chocoloko. Bye, bye. Bye, bye. See you after 2 weeks. Bye, Tijin. Tawag-tagan na lang kayo, nanay, ah. Follow up mo. Follow up talaga. Chat kita madam. Ah, sige. Friends naman tayo sa Facebook, di ba? Go. Balik Pasay na. Si Mother dear. Let's go. Kaya nga eh. Alam mo yung nakakatawad pag ano pa uwi na. Saan pupunta si Papa? Iiluhin mo sarili mo kung mo susukaan ha. Mamaya, ark ka na naman dyan. Iyak ka na naman dyan. Hi, Shani! Balik Pasay na naman, Shani. Yes, daw mo. Manila girl na daw siya. Namumulan na naman yung mga... Hi, salamat. Ay na sila, Mother dear. Wala nang iisipin. Kaya, nakakawa pag andun sa... Oo, kasi parang tumanda yung itsura ni Mama doon, tingnan mo, ilang araw lang siya dito. Oo, bumalik yung niya, Fresh na ulit yung niya. Yung itsura niya. Kaya wag niyo nang isipin yung mga boys doon. Akong bahala doon sa boys na yun. Nag-aaway pa sa harap ni Mama. Nahihimatay pa si Mama sa nervous. Kaloka to, lalaki na to. Ay, nako, puno. Walang puno saan. Nakakamiss dito eh. Pagas na tayo. Doon na sa Sa Balok ba yun? Mga gas. Mura. Sabay sa daanan. Oo.
ka naman eh. Ay, gamitin yung side mirror. Okay! Ahilo ang baby. Ayan, every time na mabiyahe kami, sumusuka siya eh. Yeah. Bye-bye! Bye-bye! Slippers mo. Pasok mo dun sa store. Kain tayo. Nagutom yung driver natin. Kain. Munggo. Tapos, Gigi. Yum. Nagyayaya na naman agad si Kuya mo eh. Bukas daw. Balik na tayo daw. 1 month naman tayo. Saan kaya sila po dyan? Pero paano ulit yung McDo na manager? Hello guys! Ayan, nakapag-freshen up na ako. Alas 7 na pala ng gabi. By the way.
Yan, kasi pagdating namin kanina is dumiretso ako sa shop. Syempre, nagtrabaho na. At almost 1 week tayo sa probinsya. Yan, and tingnan nyo naman, feeling ko tumaba talaga ako. Hindi lang feeling, talagang tumaba ako. Kasi namintog na naman yung mga braso ko. Punong-puno na naman. Hindi punong-puno. Ano ba tawag doon, Daddy? Parang siksik na naman yung mga braso ko. Ang sarap kasi kumain doon. Tapos syempre, mga lutong bahay pa, yung ganyan. So, yan. Tapos wala pa tayong brown rice doon. Puro white rice. At hindi nga ako nagluluto ng brown rice para hindi na mahirapan si Ate Jean. Hindi katulad dito si Auntie, masipag yung magluto ng brown rice namin. So anyway, ayun nga. We're back na dito sa Pasay. And magtrabaho na kanina ng mga orders na naman na na-pending. Binayos ko kanina. And yun lang. Tapos, eto na. Tapos na ang araw natin. Ganun lang, kabilis. Parang kaninang umaga pagising namin, nandun kami sa sa probinsya. Then by lunchtime, andito na kami. Pero tinawagan ko na sila, mama, na ako miss. Okay naman sila doon. Hindi na malungkot yung bahay. Kasi may may nakatira na. And then, ayun nga, I am so happy kasi finally, nadala ko na sa probinsya yung parents ko. I mean, alam mo yun, yung pumayag na sila sa gusto ko, guys, na doon na muna sila sa probinsya. Enjoy nila yung yung buhay probinsya, walang aalalahanin, walang stress, yung ganun. So, di ba, saya? Kasi, yun naman talaga yung pangarap ko sa kanilang dalawa eh. Kaya, doon na muna sila. And then, pag naboring naman sila, pwede naman silang lumuwas dito para pasyalan kami, yung ganyan. Pero, feeling ko is kami yung laging papasyal doon. Kasi dito sa Pasay is wala namang pupuntahan, yung ganyan. Mas gusto rin namin yung probinsya. So, malamang, madalas yung pag-uwi namin, gawa ng maluwag na nga ngayon, hindi na masyadong hinahanap wala na masyadong checkpoint, tapos may vaccine na, diba? So, yeah, mapapadalas ang uwi natin doon. And, ayun nga, wala din ata ako masyadong vlog doon, guys, nung pag-uwi namin. At, wala lang, in-enjoy lang din namin yung bakasyon namin. Tapos, inayos yung bukid na nabili natin sa taas, nabayaran na. And, unti-unti na ni Papa yun na linisin ni Ate Jean. Tapos, unti-unti ako na rin pag-ipunan yung paggawa ng bahay ng dogs. Tapos, yan, ang dami kong doon, ang dami kong balak doon. Sabi ko, pa isa-isa is bibili ng baka. Yan. Kasi mas maganda alagaan yung baka kaysa sa kambing. Yan, kasi yung baka is pabayaan mo lang yan dyan sa grass, basta may kinakain. Is Dudugas ang magnanakaw. mabubuhay yung kaso. Dudugasin daw ng magnanakaw. Hindi kasi pababakuran ko naman doon sa taas eh. Yan, isa pa yun pababakuran ko. Kaso, kailangan pa masilip yun ng DNR para makuha talaga yung yung sukat nung hangganan ng property. Para alam ko kung saan hanggang saan yung bakod na ipalalagay natin. So, na-excite ako kasi, di ba? Yan. Probinsya. Tapos may baka, may yung kubo, yung kulungan ng aso. Kahit na medyo pataas yun. Kasi pa nga bundok. Pero hindi naman masyadong mataas, guys. Carry lang. Nakaya nga ni Daddy umakyat doon eh. Anyway, ayun lang naman ang chika ko. Chikadora lola nyo. Nakapag-freshen up na ako. Nakapag-skincare na. And tinatamad pa ako mag-edit ng vlog eh. So, siguro on Sunday na lang. Kasi bukas marami pa akong gagawin sa store. Yan, maglilinis din kami ulit. Kasi, alam niya lang alikabok dito sa sa Maynila. Kahit araw-arawin mong maglinis is meron at merong alikabok. So, ayun lang. See you bukas. Good night. Good night, Taday. Night.